hello bro. Good afternoon. Lagi, there's another video store of my friend here in Candadam. And we have ice cream, cookies cream, any kind of goods is here. Especially, pag mahuman. Bread. Here. And there's the beautiful ladies, the sales ladies. Okay, thank you. I'd sell my soul for a donut. A few moments later. Today is Sunday afternoon. Now it's ending for the mass. It's Sunday. End of the mass. Sunday afternoon. Now and there's still cushions. Apela to sa vlog. Di pa nga niya, ya? Rafa? Ha? Rafa. Hello, Rafa. Dadang ka na doon. Dapat may nga po kadako nga mo white. Pero hindi dili siya crafted ang donggan. Ako ano, di mo maap? Dili, no? Crap. Rafa. Hey, where you doing? How you doing? Oh, Rafa. Wow. Pila na ka months? Tignan mo 6 years, eh? 6 years ka nga mo, kuwan pa lang. 11 months pa lang. Ako ipakita niyo mo. Huwag naman eh. Rafa. Alright, welcome to Palermo Hotel and Baybay.
outside for the hotel. They also have a school and they call one senior high school. Okay. Musod na ta sa kuan. Musod na ta sa Palermo Hotel. Welcome to Palermo Hotel. As usual, not your protocol. So, wearing your face mask and sanitize your hand. So, this is the lobby of the Palermo Hotel. Oh. That is the walang CR guys sa lobby. Kita ninyo. Okay. It seems nga na sila school, senior high, morning ilangan hining training area. Hi! Good afternoon! So, mabisita mi sa inyong hotel sa Baybay, nga Palermo Hotel. So, wala mo kayo guest sa pagkakaroon. So, okay, pwede tayo masod ngayon mo bisita sa ilang mga rooms. So, we're in the first floor, mga amiga. Hi, Minnie! Good afternoon! Hi, welcome the owner of the Palermo Hotel, Mami Shintaro. Nabisita mi niya. So, moving to the second floor. Ano siyang stairway to heaven. Huh? So, kung ganahan mo chicken, pwede mo chicken din here. Oh, ha? Sana ni? Maragit-ngit siya guys. Masya ang second floor diri. Oh, nakasigang lights. So, na-fire exit. Ay, tubuang-buang kayo na CCTV dira. So, masaka na ta para sa third floor guys. Charan, charan. Kuwang na siya o kanin na. Charan. Ito sa third floor. So, kung makikita nyo guys, overlooking, makita niyo ang mga atop-atop nga sa uban mga kuan, mga tindahan nga sa proper sa Baybay. Pero ngadto dapit mo ito ang church sa Baybay. Makita diri. So, gigamit sa siya ang Palermo Hotel sa third floor para sa mga as a quarantine area. So, kadtong mga nagpositive sa rapid antigen test, nga kinihanglan i-isolate. So, diri usa sila i-accommodate. Okay. So, nahuman na ta, malugsong migbalik. Okay, daghan salamat. Yeah, kita nung ka. My brother, Mavs David. So, ako lang mo sa gigamit ang akong cellphone kay pwede ma-post-post. So, ugsong namin. Yeah. Yeah.